sinasabi niyo sa ating opisyalis, magkakaroon po ng drug testing. Ang drugs ay, sa Tagalog, droga. Ang test ay pagsubok. Sinubukan ko ang droga. Joke lang po yun actually. Para maging masaya lang. Ilang araw nang umiikot ang usap-usapan na nagpositibo sa drug test ang konsehal na kapatid ng alkalde ng Quezon City, si Hero Bautista. Kanina, tumayo si Councilor Bautista upang magbigay ng privilege speech sa sesyon ng Quezon City Council. Wala man sa sesyon, ipinagtanggol ni Hero ang kuyang si Mayor Herbert Bautista. My brother as the mayor will be or never will be a drug protector. I am the protector of my brother. Nagpaalam si Hero sa konseho. I am volunteering myself to embark on a journey of soul searching and self-discovery. Kumbaga sa radyo o sa TV, this is Hero Bautista, now signing off, a victim of a drug menace. Yung nag-volunteer si Councilor na siya magparehab at pagkatapos ang sabi niya gusto niya magparehab doon mismo sa tahanan, yung rehab center ng Quezon City Government. Unang sabak ni Hero sa politika nang tumakbo nitong 2016 elections. Miyembro si Hero ng prominenteng showbiz family. Dati siyang child at teen actor pero matagal nang retirado sa showbiz tulad ng kanyang bunsong kapatid na si Harleen. Masakit, mahirap, mabigat. Di ka makapaniwala, pero kailangan mong tanggapin, kailangan mong kayanin para sa mahal mo sa buhay, para sa kapatid namin. Sa memorandum ng lungsod sa implementasyon ng ordinansa ng drug-free workplace, kailangan sumailalim sa rehabilitation program ang mga magpopositibo sa drug test. Pero kapag nagpositibo muli, maaari nang masuspinde o madismiss ang kawani sa ilalim ng regulasyon ng Civil Service Commission. Umaasa si Bautista na matapos ang kanyang retreat ay makakabalik siya sa serbisyo publiko at kapupulutan ng aral ang kanyang kwento. Upon my return to champion the advocacy of the victims of nefarious effects of prohibited and illegal drugs. Proactive measures and programs must be undertaken by government to ease the pain of the victims instead of ostracizing them from society. Kita naman sa labas ng bansa. 6 ang nasawi sa pagbagsak ng isang twin-engine aircraft sa Virginia, USA noong Sabado. Ayon sa mga otoridad, nagtangka pang maglanding sa Shannon Airport ang eroplano, ngunit nagkaroon umano ng problema sa makina nito bago tuluyang bumagsak malapit sa paliparan. Sa ngayon ay iniimbestigahan pa ang tunay na sanhi ng naturang plane crash. Mahigit 3,000 residente naman sa Mion District, Beijing ang inilikas dahil sa matinding pagbaha dulot ng walang tigil na pag-ulan. Nag-deploy na ang lokal na pamahalaan ng 1,500 rescue personnel upang umasiste sa mga lumikas. Wala namang naitalang nasawi o nasugatan sa mga pagbaha. Samantala, nag-issue na ng excessive heat warning ang National Weather Service sa New York City at Southern New York. Posibleng umabot sa 105 hanggang 110 degrees Fahrenheit ang temperatura sa lugar. Una nang nagdeklara ng state of emergency ang NYC at pinapayuhan ang publiko na manatili na lamang sa loob ng bahay kung kinakailangan. Tinulungan ng UNTV News and Rescue Team ang 4 na nasugatan sa vehicular accident sa Camarines Sur. Narito ang hataw na balita ni Jude Suriao. Agad na nirespondihan ng UNTV News and Rescue Team ang banggaan ng 4 na sasakyan sa Pan-Philippine Highway, Barangay Plansa, Pamplona, Camarines Sur noong Biyernes ng gabi. Sa lakas ng banggaan, nawasak ng harapang bahagi ng trailer truck at ng bus. Nilapatan naman ng paunang lunas ng grupo ang driver ng trailer truck na si Mang Rogelio Lumabaw na nagtamo ng mga sugat sa paa at pamamaga ng kanyang kanang balikat. Hindi ng pahinante nito na nagkaroon naman ng sugat at gasgas sa likod. Binigyan din ng first aid ng UNTV News and Rescue Team ang 2 pasahero ng bus na pawang nagtamo ng bukol. Batay sa inisyal na investigasyon ng PNP, nag-overtake ang Del Monte Land Transport Bus Company o DLTB sa isang cargo truck. Ayon sa nakuha kong impormasyon na may isang sasakyan, isa ring truck na ino-overtaken ng DLTB. Kaya siya na papunta dito sa kabilang linya. Ito parang nag-iwas siya doon sa BLTB.
pumalpak dito sa isang truck. Matapos na malapatan ng paunang lunas ang mga biktima, ay tumanggi na ang mga ito na magpadala pa sa ospital. Jun Suriao, UNTV News and Rescue, Philippines. Sisimakin na sa pwesto ang warden at 29 na iba pang opisyal ng Cebu City Jail. Yan ay matapos makakuha ng droga at milyong-milyong pisong cash sa loob mismo ng kulungan. Nitong weekend, sorpresa ang ginalugad ng mga otoridad ang Cebu City Jail at pinagubad pa ang mga preso. Bukod sa droga, may mga nakuha ring appliances sa mga kubol. Epektibo bukas ang relief order sa ilang opisyal ng kulungan. Patong-patong na reklamo ang isinampalaban sa isang DJ sa impilan ng radyo na si Karen Bordador, pati na sa kanyang nobyo dahil sa pagkakasangkot nila umano sa droga. Isinailalim sila sa inquest kanina sa tanggapan ng prosecutor ng Pasig. Nakumpirma rin na marijuana at mga ecstasy ang mga nasamsam sa kanila. Base yan sa pagsusuri ng crime laboratory. Nahuli si Bordador at ang kanyang nobyong si Emilio Lim sa buy-bust operation sa isang kondominium sa Pasig. Ayon sa pulisya, si Lim daw ang tinuturong drug supplier ng mga tinatawag na party drugs sa mga club sa Makati at Bonifacio Global City. Tumangging magbigay ng pahayag si Lim. Itinanggi naman ni Bordador na sangkot siya sa droga. 3 bilanggong Chinese ang patay ng saksakin sa loob ng Davao Prison and Penal Farm. Ililipat sana sa maximum security cell sina Chu Kintung alias Tony Lim, Lee Lanyan alias Jackson Lee at Wong Mentin alias Wang Mingping dahil nakunan sila ng cellphone at iba pang kontrabando sa isinagawang Oplan Galugan. Pero nauwi ito sa saksakan ng pagbintangan umano ng 3 ang 2 Pinoy na preso ng panunumbong sa mga otoridad. Inamin ng 2 suspect na matagal na nilang kaalitan ang mga biktima dahil sa mga transaksyon droga sa loob. Inihinto muna ang pagdalaw ng mga bisita habang patuloy ang investigasyon. Balita mula sa Midsayap sa Cotabato naman, 9 katao ang patay ng lusubin ng mga otoridad ang kuta ng isang commander ng MILF Lost Command na sangkot umano sa droga. Kabilang sa mga nasawi ang 3 tropa ng gobyerno at isang sibilyan. Ayon sa Cotabato Police, papasok pa lang sa lugar ay agad nang silang pinaputukan ng mga tauhan ni Mox Maxgal alias Commander Mabrooks. Dahil sa dami ng mga rebelde, gumamit pa ng howitzer o kanyon at attack helicopter ang mga sundalo. 18 iba pa ang nasugatan sa operasyon. Tinutugis pa si Commander Mabrooks na sangkot umano sa illegal na droga sa Cotabato at Maguindanao. Tourist towns in Thailand were targeted in a series of coordinated blasts. The popular resort of Hua Hin was bombed 4 times, leaving 2 people dead. The island of Phuket was also hit by several blasts earlier today. Authorities have already ruled out international terrorism and is suspecting separatist insurgents of spearheading the attack. The conflict with the separatists in Thailand has already stretched for over 12 years, which have killed over 6,000 people. But tourists were never targeted or harmed in the previous years. Nagpayo ang National Disaster Risk Reduction and Management Council na huwag maging kampante oras na huminto na ang ulan dahil malaki ang tsansang lumakas pa ito, lalo't pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Samantala 5 na ang kumpirmadong patay sa pananalasa ng habagat. Si Waywaya Makalma mag-uulat live. Habagat o southwest monsoon sa ating bansa at ayon pa sa Pag-asa magtutuloy-tuloy ang malalakas na pag-uulan hanggang sa darating na Biyernes. Dahil rito 5 na ang naitalang nasawi, 6 ang sugatan at 1 katao naman ang nawawala, habang kinumpirma naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC spokesperson Romina Marasigan ang isang insidente sa General Nakar, Quezon na kung saan 7 katao ang natrap sa isang tunnel Sabado ng madaling araw. Isa rito ay kumpirmadong patay, 1 naman ang na-rescue at 5 ang nawawala sa aksidente sa MWSS project sa General Nakar, Quezon. Ayon kay Marasigan, natrap di umano sa loob ng Sumag River Tunnel project nitong Sabado ang 7 construction workers dahil sa pagragasa ng tubig baha dulot
ng habagat. Kinilala ng NDRRMC ang nasawi na si Simeon Sigod at ang nakaligtas na si Salvador Pacling. Patuloy naman na hinahanap sina Ronald Sanchez, Danny Hamoy, Ferdy Sanadan, David Gulagi at Zenith Pasit. At sa buong linggo naman ay makakaranas tayo ng mga pag-uulan, kaya naman inaabisuhan na ng mga otoridad ang mga residenteng lumikas na manatili muna sa mga evacuation centers dahil pa rin sa magiging epekto ng habagat. Ayon sa huling tala ng NDRRMC, umabot na sa higit 19,000 pamilya ang lumikas mula sa Central at sa Southern Luzon. Dahil rito ay nais palalahanan ang mga nakatira sa mga landslide-prone areas. Ayon kasi sa Project NOAA, nasa 998 na barangay ang mga lugar na mataas ang tsansang magkaroon ng mga landslide dahil na rin sa habagat. Habang 2,140 na barangay ang naitalang lugar na posible pang bahain. Ang mga lugar na ito ay natukoy sa Cordillera Region, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon at Bicol Region. Habang hindi pa din pinapahintulutan ng mga barko at bangka ng pumalaot dahil sa gale warning. At nasa 80 naman ang stranded na mga pasahero sa pantalan ng Kalatagan, Batangas. Sa ngayon ay mananatiling nasa red alert status ang buong ahensya dahil sa habagat. At kaninang alas 4 nga ng hapon, pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na natagpuan sa east of Baler. At payo naman ng NDRRMC sa mga netizens na mga naapektuhan pa rin ng southwest monsoon o habagat ay maaaring gamitin ng hashtag habagat 2016 at sa mga nababaha naman ay hashtag floodph.